Hi guys, welcome. Please subscribe to my channel, Romeo Refer. Nakabit na natin ang blue hose sa suction line. Dagdag tayo ng refrigerant mga guys. Tumutulo pa ng tubig sa ilalim dahil nag-form sa ng ice. Okay guys, dagdag tayong preyon. Yung yellow hose sa refrigerant tank. Buksan na natin ang refrigerant tank. Paigaan natin para liquid at saka gas ang papasok. Purging natin para lumabas ang hangin. Yan na. Sira. Hintayin natin gumana yung compressor. Split type 2.5 tons ang unit na ito mga guys. 30,000 BTU. Under na compressor mga guys. Check natin. Tingnan natin kung magkano ang karga na tira. 30, mababa sa 30, 28, bumaba pa, 26. Kaya nagihilo sa mababa ang karga. Nag-form na sa nangyayari. Mababa rin ang amperahe, 9.5 lang. Dagdag na tayo mga guys. Bukas tayo ng manifold gauge. Dahan-dahanin lang natin. Base tayo sa gauge at saka clamp ammeter mga guys. Habang nagkakarga tayo, silipin rin natin ang amperahe natin kung mataas o mababa. Bukas ulit. Sira, nasa sobra 30 na tayo. Dahan-dahan lang mga guys para hindi mabulunan ng compressor. Bukas ulit, konti-konti lang bukas ng manifold gauge mga guys. 10.7 na yung amperahe natin. Naga 40 PSI na tayo. Kunti na lang. Nawawala na yung ice niya mga guys. Konti-konti na lang. Malapit na tayo. Wala na nasa wala na. Ang amperahe natin nasa 30 na. Konti na lang. Nasa 60 na tayo mga guys. Pwede na. Amperes, 13.1, 60 PSI na. Tingnan natin kung malamig na yung pipe niya. Okay na rin. Okay na rin siya mga guys. 60 PSI. Sira na natin ang preyon natin. Pwede na yan. Malamig na. Pull out na rin natin ang gauge natin sa suction line. Solved na. Balik na rin natin charging line cap. Tingnan natin ng maayos. Dito lang yan kasi naglilik kasi hindi na tightenan ng maayos. Okay na mga guys.
Thank you for watching. Please subscribe to my channel, Romeo Repair.